Sus, paita ning awan. Ay! Ang laptop. Gubao naman yung siguro ni kay mura mag di na makamao mo kwinta. Pero ba naghana ng utang na ako? Sus, mukabat naman dahil ni Og kuaning utang diriya, oy. Pila naman eh. Saan ni laptop pa? Oy, gubaon siguro laptop pa, oy. Okay, open ako dahil. Dara. Nagyan dahil salamat. Sus, kadako ba dahil yung tangan ng mga tawhana? Sus, ni total na yun mga milyon. Kanya, huwag magiging nadawat maski piso. Asal ka ang kolektor nga? Si Dudong, ay pwede mandugaya nga. Nato pa mo isang buwan ang gisugo, huwag ka mo muabot. Oy, boss! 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 Maayos ka yung balita, boss! Naging maayong balita! Isa ko na yung mayong balita ba na nagdaldali, makangari? Brad, hindot yun siguro na. Aw! Boss! Maayos ka yung balita, boss! Subaw ka o kunsa! Ano sa may mayong balita ba? Ngayon mong kalot dito ng gubaa, wala naman kayo kapalit guro anak. Boss! Pasensya ka ka, tapos kay Giang mo natas agaton! Nya, mautro ka sa atong kuhaan ba, topic ba? Kaya naglibog na paning akong lista dire. Kumusta rin ito na kung gisugo ni mo na agira mo itong buwan? Karoon mo kakabalik? Boss! Parte yung dali Bisag paari o na akong kapitan! Hey, paano yung kapitan niya ako may kapitan? Paari ka na kanon! Magdapat yung sundang! Kulbot! Mura, may buhay pinuto ko ro. Na, boss! Ang ipang hangin, mga dagamang mga sudan ang paniod to! Ano sa may mong sudan ron? Pagpinduang nga lagi, boss. Tinabol? Ay, tinabal nga nung sa mga green man na imong wan. Kano sa pa mo dahil ng sudaan na ng kalumunggay na sa imong ngipon? Tinabal ba nga ibutang nga kalamunggay? Mura magnaagi pa ng buwan ng imong kalumunggay na? Naging buwan lagi kay... Ano po nakita sa basurahan? Na, yabag naman. Wala, di kwarta. Ipalit ng tanan ng kwarta. Kapag kabayan at mga nangutangay na to. Mingon pa juga nga. Wakoy kwarta. Di ba? Kaya na ako'y number 1 din nga mong tangay pero di ni kabayad maski kausa. Kinsa mo na, boss. Si Dudong man eh. Uy, ikaw man eh. Ikaw na numero 1. Di mamaya. Sabi niya, boss. Sus, paitag mong kalaki. Oy. Nya, kabayad na itong uban ng gisubo mo. Bukulbot lagi sundan. Managan mo ganin sa tanan. Magtigay pa mi. Saan tawan ka? Wala nyo gamitan mo itong imong armas? Ang armas nga gitay ana. Look, nung goro ka, ay. Yung patunggi ko ba ang kalo nga maon naman taw niya ang kalo. Kuha nila eh. Tanawa ko ni mong kalo. O, marong ito ba ng tuig ni mo na ipalit? Ngawa naman lagi ko ito kwarta-kwarta. Nangutang kung magaling ko mo. Sus, biruan mo na kang dili mamayad, oy. Pasensya ko ka ito, boss. Kusong na yung pangita ron. Na. Pagita na ang boss. Maguguna na lang. Haha. Nabi ko'y. Di ka vlogger niya eh. Aw. Ikaw ka malagi tayo sweldo sa vlogger. Mga ayos sa basaba niya. Kay madunggan ka. Kita purdoy, pamunday ka na ko. Di ay, purdoy, beri ka sa tanang purdoy. Lagi, mau nang raha lagi ko ron. Nung raha ka? Ya, asa may mong raha? May lang ang unahan din mong raha, eh? Aw. Doa dito ako. Sa ang ilaga. Kay aho, nung siya naman taon ka, oy. Nakoy. Imo siguro ang inangkon nga raha. Dito ko ilaga. Nakuraha nga to. Ikaw ba ito sa pinakalulo? Labag ng guro ka. Pauli siguro dito, eh. Mura magawa kay pinudto. Kuya akay, pag hindi mo na ibawaan ang good news. Oh, ano sa good news? Ibawaan na rin mo, boss. Kaya ako minisunte. Oh, ano sa good news di ay? So, ang good news na, boss. Ang mga tao ko nung ito, Oh. murag, mabayad na ko, no? Di-agian malagi tas aga to, no? Oh, ano sa man? Ibang palit nilang mga atok sila ba?
Na, nayabag na. Laing na dito nga. Ipadali na kay. Kuan na. Lus-lus na kuan eh. Lus-lus, tambalus-lus na tanda kuan eh. Mo ni giingon nga. Unlod uhunan. Butaw ginan siya. Pakita. Ay, talaga boss. Mahadlok kung magaling ko sa tong nay. Tako kasong tao nga gitawa og tuliboy nila. Asa mo ko ito yung alag to ni di ay? Na. Tuwa nga tuwa. Dito sa likod sa bahay dito sa kanang manda kay uban. Oh, Mahadlok mo nga dako magmasol. Murang magbabayot. ilang may utang na to. Na. Tanawa diha kay wa nakalimtan na ng kapila na malag kabuan ko. Anthony. Sus kadako pa di ani oy. Uy, kapin man ako yung boss. Makurat na ang tutay nga na. Unsa man di makakabasa nga. Di man na 1 million ang total capital man na sa ang utang. Di man na si Tony, beto na ako ng tarong be. Buram ba di kabasa guro. Unsa may nahumani mo? Six na po to boss. Grade 6 mo na mo. Kinder, hindi mo ka basag numero. Ah, dara. Sus kadako pa din yung utang niya eh. 50 mil man. Huwag mo di bayad. So sige, ato ka dito kay. Wow, kayo ni mo. Kalaki ni mo. Ay, ano to? Eh boss. Oh, no, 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 no.